Hi guys! So, bumaba ako. May in-order ako. So, check natin kung ano yung binili ko. Gaan challenge. Char, joke lang. Tingnan natin kung ano itong. Okay. Ayan. Rice and chicken. Ito yung soy garlic chicken. And then, yung isa naman. Wow. This is the honey garlic chicken. Yan. So, to try natin if it's good. First time ko bumili sa kanila. Ha! Asahan nyo, pag ganyan maganda yung buhok ko. Naligo ako. Siyempre, pag kumakain, hindi pwedeng mawawala ng iinumin, diba? Favorite ko to. Ito sa akin, ito kay mama. So, masarap naman siya guys. Mura pa. Affordable. 109, 4 pieces na chicken. Tapos, isang rice. That's it. Happy dinner.